Okay, good morning. Good morning po sa inyo lahat mga boss. Ayan, punta po tayo sa San Jose. Tapos mamaya punta po tayo ng Arayat. Okay, so ayan, punta muna tayo sa San Jose, Tarlac. So hayatid muna natin si architect para i-drawing yung bahay doon mga boss para malagyan ng design. Tapos para ma-estimate na rin po natin. So hayatid po natin siya tapos papasundo na lang siya sa kuya niya. Ayan, shoutout kay Sir Bong Limbanya. So yung project na to mga boss, matagal na pong naging prior po sa atin. Tapos pasyalan na rin po natin kasama po yung isang architect. So nagbigay na rin po sila ng reservation fee para sa project mga boss. So dati hindi ako kumukuha ng mga reservation fee, basta nagpapila sila sa amin. So malapit dito sa mga pangalan nila. So nilista po namin kung kailan po sila magpapagawa. At pag malapit na yung araw na yon ay ina-update po namin sila. So kumukuha po ako ng reservation fee dahil meron nangyari mga nagpapalista. Tapos pagdating ng araw, pagdating ng pila nila ay hindi na po sila magpapagawa. So napagawa na daw nila sa iba. Kaya ayun, hindi ko naman sila masisisi dahil sa katagalan nga ay nagpapagawa po sila sa iba. Hindi mo rin kasi maiwasan mga boss pag punta tayo sa isang project. Yung dating gagawin lang sana natin ay nadadagdagan. So nagpapa-additional po sila sa mga pwede pa nilang ipagawa sa atin. Siya nga pala mga boss, bago pala kami kumuha ng reservation fee ay magbibigay po kami ng rough estimate. At least meron na po silang basihan sa gusto nilang ipagawa sa atin para magkaroon na rin sila ng idea kung magkano pa yung magagastos nila sa project nila bago natin umpisahan. So yun lang mga boss. Kung meron lang kayong mga tanong, pwede rin po kayo mag-PM dito sa YouTube channel natin o kaya dito sa FB page po natin mga boss. Ayan, malapit na po tayo sa San Jose. Sitio, San Pedro, San Jose, Tarlac. So ayan po yung pupuntahan natin ngayon mga boss. Shoutout nga pala kay Sir Bong Limbanya. So dito sa San Jose pala mga boss, malapit na po ito dun sa Monasterio de Tarlac. Marami pong magandang pasyalan po dito sa San Jose, Tarlac. Isa na po itong Monasterio de Tarlac mga boss. So ayan, fast forward po tayo mga boss. Okay, so ayan, dito na tayo kay Sir Limbanya. Ayan, so punta tayo rito. Apo! Ayan, shoutout kay Sir Bong Limbanya. Okay, ano, isunod yung drawingan? Ipa-drawing ko kanyanan. Iba... Wala, nagagapo da pa eh. Gapo da pa eh, dito sa architect. So ito na yung project na sinasabi ko sa inyo mga boss na pinuntan natin. Tapos balik po tayo rito para i-drawing ng actual itong building para malagyan po natin ang design. So iwan ko muna si architect dito para i-drawing ito mga boss. So tayo naman, uwi muna tayo sa bahay para mag-ready papuntang Arayat. Ayan, happy birthday kay Boss Randy Arce. Kapatid ni paring Reggie, Regs Vlog Builders. Mga wild chicken to mga to. Wild chicken. Kumain mo na. Abuyo. Okay. So tara. Ayun na tayo. So uwi muna tayo sa bahay mga boss para kumain at maghanda para punta na tayo sa Arayat kasama sila Buddy Noli tsaka si Bud. Kasama rin natin si Sir Romel Saplan Fernandez mga boss. A few moments later. Ayun o mga boss oh. Thank you kay Sir Joey Badar for my outfit and for my shoes. Adidas. Ayan kay Sir Joey Badar. Ayan o. Meron din siyang pantalon na binigay. Yan, punta po tayo kila paring Regs Vlog. Kasama natin sila Buddy Jess tsaka si Buddy Noli. Mumotor po tayo. Yan, kasama rin natin si Sir Romel Fernandez. Anong pangalan ng ano? Shoutout natin? Kay Sir Gads de los Santos. Ayan, shoutout kay Sir Gads de los Santos. Ayan.
Tara, gasolina muna tayo. Tara. Okay, gasolina muna tayo mga boss. Gasolina muna tayo. Full tank natin tong si Motory. 296 yung full, niya, full tank niya. Pero may laman pa. May laman pa yung tanke natin. So ayan, biyahe na po tayo. Kasama po natin sila Buddy Nolly tsaka si Buddy Jess at si Sir Romel sa Vlad Fernandez. Okay, so ito yung unang pagkakataon na biyahe ng malayo si Motory mga boss. Si ADB po natin. So ayan, medyo matagal-tagal na rin naman na kaibigan natin sila paring ready. So kung sa mga di po nakakalam ay ako po yung unang lumapit sa kanya dito sa Banban Project. So doon po kami unang nakita ni paring Reggie. Tapos inimbitahan niya po ako doon sa dati niyang farm doon sa kila paring Louie tsaka kay paring Mike. So pagdating namin sa farm, ito si paring John Toy tsaka si paring Ronald Capini. So sila po yung unang nakilala nating mga kumpadres. Tapos sumunod si paring Jimmy Speak. Yan. Tapos tuloy-tuloy na. Simula noon ay lagi na po kami nagbabanding. Minsan nag-outing na rin po tayo, nakakasama po sila. So ayan, dito na po tayo sa Pampanga. Ang biyahe po namin dito ay halos sa 2 oras. So hindi naman masyadong mabilis yung patakbo namin. So nasa 70 o 80 km per hour lang po mga boss. So malapit-lapit na po tayo sa Arayat mga boss. So yung banda mga boss sa maambon ng na. So kaya pinilisan po namin patakbo. Napunta tayo sa part ni paring Reggie Rex Vlog Farm. Tara, diretso po tayo dun. Malapit lang naman dito yung mga boss. Shoutout kila paring Rex Vlog, kay paring Jimmy Speak, kila Black Shadow. Ayan, may mga tropa natin dito sa Arayat tsaka sa Nueva Ecija. Siyempre, shoutout din kila paring Mike, paring Louie, paring John Toy tsaka kay paring Ronald Capini. Ayan, the compadres mga boss. First time na makarating ni Motory dito mga boss. Signal lang po siya. Dito tayo sa ayan, pinang-pina. Ayos okay, let's go. Dito tayo sa Rex Vlog Farm. Woohoo! Yeah! Woo! Dito na tayo! Lapit na tayo! Ambon na kanina, parang uulan na kanina. Kaya nagmadali kami mag-drive kanina, wala na yung brake yun. Tapos yung wala sa Motory, may kita lang sana ito. Napatakbo natin ng 80 kilometers per hour. Dito yung farm ni paring Reggie. Bisitahin natin yung kubo-kubo ni Lolo Budi. Yung bagong develop na-develop doon sa farm niya, na itagdag sa farm modern kubo-kubo ni Lolo Boy, tsaka yung submersible pump. So yan po yung latest na ginawa dito sa farm ni paring Rex Vlog Builders. Ayun na,
Baha na mga boss. Mukhang madudumihan yung paa ni Motory mga boss. First time na madumihan sa kalsada dito sa Arayat. Ayun eh. May pagano'n eh. Ayan. Yo. Dapat dito may tilapia para may silbing tubig. Hindi natin pwedeng bilisan, tatalsik na sa gulong ng tubig. Ito lang problema dito, hindi na lalo na yung mga ganyan na lubak-lubak na kalsada. Matagal na po mga boss, tapos traffic pa. Ayan o. Ito na naman, ganda ng daan dito. Gagawin na nila. May mga butas na pala oh. Binutasan na nila para susunod na nilang gagawin na siguro pag mura na yung semento. Yun, sa kanila gagawin yan. Bubutasan lang muna ngayon, tapos yun, pag mura na yung semento, tag-ulan, doon nila ayusin. Laki pala. Woohoo! Hey! Parin niya! Hey! Hey! Yan, lumampas po sila Buddy Jess. Lumampas po sila, nauna kasi po sila mga boss. Lumampas po kita. Eh, dito na tayo sa papasok kila paring Reggie mga boss. Ayan o. Namutan ni Buddy Jess. Namutan niya ang daan. Sarapan niya mag-drive. Ito, ang hirap pumasok rito mga boss. Pag nakapit ka pa. Puno ng nakaharang. Puro nakaparking. Minsan double parking pa. Pag ako naging dito kapitan siguro gagawin kong siguro to. Ano bang maganda rito? Sugalan, ayan, para hindi na sila makakadaan. Wala nang dadaan. So lalagyan ko ng long table ito. Tapos gagawa ko ng gagawin kong sugalan para wala nang makakadaan talaga. Para sulit na sulit. Okay. Lapit na tayo. Okay, dito na tayo. Look naman buds. Kaya mo na. Ayun. Hey. Dan. Hey. Hey. Ano tao? Ano yung gwardiya? Hindi pumasok. Hindi pumasok yung gwardiya. Ayun. Baka umuwi si paring Reggie. Umuwi siguro dun sa bahay nila. Ayun, doon pa sa bahay nila si paring Reggie. Papakulay ng bukan dito si si Maring LM. Maring LM lang yun nandito. Hintayin na lang natin siya. Ito na yung kubo-kubo ni Lolo Boy. Modern kubo-kubo. Nakapuloy carbonate pa. So metal frame po siya, tapos sinaluan lang siya ng kawayan. Ang ganda. Lalo paggabi, pag pinailaw. Ang ganda. Ito naman yung kwarto nila paring Reggie. Ito naman yung garden. Wala yung mga kalapati ni paring Reggie, pinamigay niya na. Wala na, pinamigay niya na. Tapos ito yung mga mga talong. Ang lulusog oh.
Mga manok ni Lolo Boy. Ang laki oh. Tapos yun yung 2-story kubo-kubo. May kubo-kubo pa yun sa taas. Tingnan natin kung may ano siya rito. Hito. Ayun yung hito. Mga hito. May mga ito ako nakita kanina. Yung kubo-kubo. Mga manok. Ito na yung ano, submersible. Pinalagay ni ano, parang Reggie. Mas malakas na to. Ayan, dito muna tayo sa kubo-kubo. Modern kubo-kubo ni Lolo Boy. Kasama sila Buddy Noli. Si Buddy Jess. Saka si Sir Romero. Sa Plant Fernandez. Ayan o. Sa mga magpapagawa ng ano mga boss. Aluminum, glass. Ayan. Aluminum para sa modular cabinet, pwede rin. Tsaka sa mga window glass. Yan, si Sir Romero. So lagay ko na rin sana FB niya dyan sa screen mga boss. Kaya bali siya pa yung kinukuha namin sa mga project namin mga boss. Ayun na. May bisita tayo mga boss. Okay, pasok lang. Bisita pa tayo. Ganda ng ano mo ah. Tingnan ko nga. Anong tawag dyan sa ano pare? Yung pinagawa mo dyan sa body niya? Ceramic coat? Iba yun? Parang ina-apply lang chemical. Oo. Pati dito nilagyan dito? Hindi. Dito lang? Okay lang. Itong mga black niya. Meron din yan. Ayos ah. Laki na ano, apartment. Pwede lagyan ng ano to, ng hito. Hito, tilapia. Buwang yung chassis nun. Di ba rin? Napabili ako dahil sa nakita ko to eh. Ating mga pinalagay. Wala pa sa akin ito. Tapos yung crash guard. Kailangan natin yan. Lalo na pagkagabi. Yung stock kasi yan, medyo ano, hindi maluwanag. Tapos yung busina nasan dyan banda? Dito para nilagay yun. Dito. Dyan. Hindi nakikita no. Oo. Malakas busina yan. Parang busina nung ano. Yeah. Nung nga. Tapos ito rin no. Mayroon din palang ganyan. meron naman bibili ka dito sa online. Online. Shopee o Lazada. Anong pangalan nito? Cover, basta cover IDB. Cover nung hindi ko alam nung tawag dito sa suits na to. Kasi ano to sa oras. Sineset mo yung oras. Hindi ko pa alam kung saan yan eh. Baka dun sa ano niya, sabi ko, sa ilaw niya kaya, sabi ko. Hindi sa ano to, sa time. Sa time. Tapos ito. Sa online din. Online din. Para hindi nagagasgasan tong dito. Pwede kong ipatong dito yung mga bata. Kasi ito. Online din yan. Hindi, dito nalagay ito. Dun na. Mukha ng Tom Jimmy. Ang ganda ito pag ganito, pagka nakasandal yung hanggas mo dito, comfortable. Tsaka ano, ganda ng kulay. Bagay na bagay sa ano, puti. Ganda na sa'yo ah. Parehas lang tayo. Kaya kita tingin din puti dito. Nakita ko yung ano ganda. Mas maganda ito kaysa dun sa ano. Bago rin yan no.
Di ba yung ano, yellow lang yan? Oh. Doon din yan, doon sa Gimba. Oo, sa ano. Ayos. Gimba. Sa harapan naman puti. Ayun, pwede na tayong mag-ride sa North Loop. North Loop. Isabela. Philippine Loop. kahit saan sa ano, Lupalop. Isabela tapos ano, Ilocos. Parino, pingitan niya. Gano'n. Isang linggo tayo. Pag ano yun, pag ganun. Isang linggo tayo nun. Mga ano siguro, mga Ilan? 1 day and 1 hour and 30 minutes and 2 seconds. Mga ganun. Boss Ironman. Hindi, mga 3 araw siguro yun, no? Mga ganun. Siyempre, mag-stop over tayo. Oo, dapat. Pahinga. Oo. Oo. Hindi natin ma-enjoy yung hindi tayo mag-stop over. Stop over tayo kila Alan. Hindi katulad ng Boss Ironman, dire-diretso lang yung pare. Marami naman na disgrasya sa kanila. Oo, natanis si Alan Builders. Shoutout kay The Alan Builders. Lumi-level up na si ano eh. Oo. The Alan Builders eh. Ano siya na meron na siyang recognition, no? Oo, bet. Hindi man lang tayo napapansin, no? Siya na po, napakulot ako eh. Hindi tayo napapansin doon sa baga, no? Sa tulpo lang siguro tayo mapapansin. Sa tulpo, malamang. Ayan, punta tayo kila ano, Boss Randy. Kay pare Randy. Happy birthday. Kutserong dalag. Yung kutsero. Parang sa ano no, parang doon sa Ilocos yung kutsero doon. Ayan. Happy birthday kay parang Randy. Pupunta po tayo rin mamaya doon kay Foreman. Dito muna tayo sa modern kubo-kubo ni Lolo Boy. Dahing motor oh. Dahing motor. Tara. Maraming sa pagpasyal. Sa mga ibada noon. Kasama niyo ito pare? Oo, ayan. May mahilig mag-harvest ng tilapia. Walang kamatayan. Walang tilapia pare. Duwarating na si John Lloyd Cruz. John Lloyd Cruz in the house. Salubungin natin. Sabi niya alas 10. Alas 10. Happy birthday! Happy birthday to you. Yan. Okay. Wala namang tumutulo. Kaya Ron, doon sa niligyan mo ilaw. Joke lang. Sabi mo alas 10. Andun ka na. Kausap ko si paring ano kanina eh. Pare, last week na tumawag.
Do, lagyan din ala. Birthday. Happy birthday! Happy birthday! I like it, Ken. I like it, Ken. A few moments later. Okay, so ayan, uwi na tayo mga boss. Ayan na. Pare. Pare, may salamat ah. Boss, maraming salamat. Oh, maraming salamat. Lagi ko na sa loob to.